Hi guys and welcome to my channel. This is Pinoy Pick and Flip. Bago ko po ipapakita sa inyo kung paano ko na-flip itong lumang furniture at nabinta ko ng ganitong halaga, is i-welcome ko muna kayo dito sa Lake Tahoe. Everyone and welcome to my channel. So today's project is to upcycle and refinish this dining table. Nabili ko tong dining table top at itong dining table legs sa magkabilang yard sale. Kasali na dito yung 4 na chairs. So ang goal natin nito is to make it into a weathered farmhouse dining table. So, una po natin gagawin is i-attach natin itong dalawa, ang dining table legs sa dining table top. Sa pag-attach, gumamit po ako ng wood glue at screws para mas lalong matibay. So, pagkatapos po natin ma-attach itong dalawa, sunod ko nang ginawa dito is sanding. So, sa pag-sanding, gumamit ako ng 220 grit of sandpaper. Sundan po natin siya ng 320 para mas lalong smooth po yung dining table top natin. Kasama na dito yung legs. So pagkatapos po natin malinis at maliha, sunod po natin gawin is ipa-primer po siya. Now, may iba't ibang klase ng primer. Pero ang ginamit ko dito is a clear boss from Dexabel. The reason na ipa-primer ko siya kasi pipinturahan natin ng puti at ayaw kong mag-bleed through ang wood after natin mapinturahan. So pagkatuyo po ng ating boss or a primer, sunod ko nang ginawa dito is pinturahan. So, simple lang po. Bumili ako ng 5-gallon paint sa isang paint company dito sa amin. At saka, nilagyan ko po siya ng tubig. At saka, minix ng maayos. Saka ko po siya ilagay sa sprayer. The reason is para pantay po yung buga ng ating sprayer. Habang inaantay nating matuyo ang pintura, sunod natin gawin ay mag-stain ng tabletop. Ang ginamit kong stain para dito ay tinatawag na espresso gel stain from Dexabel. Sa pag-apply ng stain, gumamit ako ng mumurahing paintbrush at saka basahan. Para sa magandang kalalabasan at pantay yung stain natin sa ating tabletop. Una kong ginawa dito is i-brush yung stain saka punasan ng basahan. Habang inaantay natin na matuyo yung stain ng ating dining tabletop, sunod ko na munang gawin dito is magpintura ng mga upuan. So bago ko po ito pininturahan, sinigurado kong malinis muna.
Habang inaantay natin matuyo yung ating mga upuan, sunod ko na munang ginawa dito is magpintura ng ating dining table top after po natin siya ma-stain. Pagkatapos po natin mapinturahan ng puti at saka tuyo na ito, sunod ko na ginawa dito is pininturahan ko na naman siya ng gray. So dahil sa ang goal natin is weathered gray dining table top, ang gray na ginamit ko para dito is tinatawag na hurricane gray from Dixiebill. At saka pinturahan lang po natin yung entire top ng dining table na to at saka antayin na matuyo, saka po natin siya i-distress. Pagkatuyo ng ating second coat na gray, sunod ko nang ginawa dito is distressing. So sa pag-distress, gumamit muna ako ng 220 grit of sandpaper para mas lumabas yung wood at saka yung stain. Pagkatapos po ng 220, sinundan ko naman siya ng 320 grit of sandpaper para mas smooth po yung kalalabasan ng ating paint ng ating dining table top. So pagkatapos po natin siyang ma-distress at malinis, sunod ko nang ginawa dito is mag-apply ng black wax. Ang black wax na ginamit ko dito is from Dixiebill. Isa ito sa nakakatulong na magiging weathered look yung dining table top natin. So sa pag-apply, gumamit lang din po ako ng basahan na hindi na nagagamit kasi nga after hindi na po natin siya ma-recycle, so itatapon na lang po din natin siya. So sa pag-apply nito, don't forget to wear gloves all the time kasi medyo may oil po kasi itong wax na to, so kailangan po natin magsuot ng gloves. Habang inaantay natin na matuyo yung wax natin sa ating dining table top, sunod ko na munang ginawa dito is i-distress natin yung legs ng ating dining table. Pagkatapos natin ma-distress yung legs ng ating dining table, sunod ko nang ginawa dito is yung mga upuan. Same lang din, 320 grit of sandpaper, pero sinigurado kong completely dry po yung chairs natin bago ko siya i-distress. So, ang i-distress natin dito is yung mga crevices lang po ng ating mga dining chairs. Pagkatapos ko po ma-distress yung dining table chairs at saka yung dining table legs, sunod ko nung ginawa dito is linisin tapos i-clear coat. So ang clear coat na ginamit ko dito is from polyurethane. Napaka-importante po ng clear coat, lalong-lalo na kapag nagpipintura ng mga furniture. The reason is kapag madumihan man siya, madali po siyang malinis. Habang inaantay na matuyo yung clear coat ng ating dining chairs, sunod ko na munang ginawa dito is mag-apply ng first top coat. So ang top coat na ginamit ko dito is ay satin polyurethane.
kinaganda ng satin is hindi po siya makintab at hindi rin po siya masyadong matte. So sa pag-apply, gumamit lang po ako ng mamurahing brush at saka ibabrush lang po natin yung polyurethane sa entire top ng ating dining table at antayin po natin siyang matuyo from 6 to 8 hours. Depende po yan siya sa weather. So sa pag-apply ko kasi nito is medyo mainit siya, so nasa mga 6 to 8 hours po yung pagpapatuyo nito. Pagkatuyo ng ating first top coat, sunod ko na munang ginawa dito is lihain. The reason na kailangan lihain is para mas smooth po yung ating dining table top. So pagliha, gumamit ako ng 320 grit of sandpaper. Niliha ko lang po yung entire top at saka nilinis. So pagkatapos po natin maliha at saka malinis yung dining table top, sunod ko nung ginawa dito is mag-final top coat. So the same lang din po, polyurethane at saka brush. Pero ang pinagkaiba nito ngayon is antayin po natin siyang matuyo ng 24 hours para po completely dry po siya at hindi po tayo magkakaroon ng problema at the end. Hey guys, and excited na po akong ipapakita sa inyo yung nagiging kalalabasan ng ating dining table. So kung naalala nyo po, ito po yan siya dati. Magkahiwalay po yung dining table top at saka yung dining table legs. At nabinta ko po yan siya within that week na dinala ko dito sa tindahan. So I can't wait na ipakita sa inyo. Ito na po yan siya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sunod po natin gawin is mag-yard sale. Okay, so it's a perfect timing kasi next month may show ako. Dito lang din po banda sa amin, nasa mga hour and a half ang biyahe from where I live. And then next week, yung friend namin is may huge yard sale siya. So pupuntahan po natin at i-check at kung ano yung pwede nating mabili at saka refinish at saka dalhin natin sa show. So keep on watching everyone, and please support your local small businesses, and then God bless and see you to my next video.